Hello mga mari at mga pari kong tunay! Nandito na naman ako para guluhin yung tahimik na buhay nyo! At dahil hindi matapos-tapos ng kumari nyo ang mag-upload ng video or journey namin sa Baguio, kaya ito, tatapusin natin mga mari at pare! Sa kadahilan ng busy ang kumari nyo, akala mo itatakbo bilang isang busy presidente! Gumala nga pala yung kumari nyo sa Borham Park ng Baguio. At dahil nga gusto rin namin ma-experience yung swan boats ng Baguio, kaya ayan, sumakay na yung kumarin nyo na hindi marunong magmaniho. Galingan natin ang pagmamaniho, Sal, at baka makabangga pa tayo. O tingnan mo, hindi ka pa marunong. O ano bang ginagawa mo? Matigas ba? Sintigas lang sa kanya? Kinakabahan ako dito, mari at pare, kasi wala pa ratong prino. Hindi nga ako marunong magbike. Paano pa kaya ito? Diyos ko, Lord! Kinakabahan ako, kaya itinigil ko ang aking pag-video. Kaya ayan, picture na lang ang panoorin ninyo. Muntik na kasi ako makabangga ng swan boat, mari at pare. Mahal pa naman ang bayad nito at wala akong pera. Ayoko rin makulong. Pero willing naman ako magpaalipin sa kanila mga mari at pare, kasi gusto ko rin yung lugar nila kasi malamig yung klima. Pero itong kasama ko, ayaw nitong magpaalipin. Malaki pa naman ang katawan nito, nanununtok yan. Yung kumari nyo, kung makapos, wagas. Akala siguro niya, siya yung nagmamay-ari ng swan boats. Akala siguro ninyo, napakamasayahin ng kumari nyo. May mga panahon ding malungkot ako, dinadaan ko na lang sa tawa. Ang galing talaga kumuha ng picture ng sister ko, hindi man lang ako nakapaghanda. Yan pala yung view ng Bornham Park mga mari at pare. O diba ang lawa, kahit sobrang init hindi mo ramdam yung init. Kasi super ganda talaga ng klima nila. Oh my gosh! Bilib na talaga ako sa sister ko kasi ang tatakaw sa kanin, kaya hindi basta-basta liliit ang katawan nito. Lagi talaga kaming kumakain sa may unlimited rice para daw sulit. Sulit yung bayad. Nagutom yung mga kumarin nyo, kaya pagkatapos namin gumala doon sa Bornham Park, ayan, nagbihis at kumain na agad. Super sulit na sulit yung paggala namin ng sister ko, kaya ayan, nagutom, hindi na magpapatinag sa kamera mga mari at pare, kakain na daw siya.